today we're going to unbox another Ace TV. Dati kasi nakabili na rin ako ng Ace TV at naging okay naman siya. Very affordable kasi ang Ace TV. Ito kasi yung ginagamit na pang-furnish dito sa apartment kung saan ako nag-work. At ako ngayon ang mag-a-unbox nitong Ace TV. Samahan niyo ako. As you can see, magandang pagkarap ng package. Bali sa first layer, may plastic shop for protection kung sakaling umulan. At sa second layer naman, naka-bubble wrap siya. Tignan natin kung safe din yung nasa loob mamaya. So ito na yung box, hindi siya yupi-yupi, kaya posible hindi damage yung nasa loob niya. Guys, make it sure na kung saan nakalagay yung front, doon tayo maggugupit para buksan yung box. Hala, made of metal pala tong stand ng screen. Sana walang nangyari sa screen niya kasi hindi ito naka-bubble wrap. Another protection for the screen. Surprise! Wow! Clear and clean. Walang damage. At least, hindi ko siya ibabalik. Itong golden frame ang nagpaganda lalo sa kanya. Showing you here are the control button and terminal at the back of the TV. So ito na nga yung smart TV with gold metal border na na-assemble ko. So itatry ko na itong TV. Dito sa vlog ko, mukhang hindi lang maganda rin yung resolution niya dahil ang gamit ko ay mobile camera. Pero sa totoo lang,
Ang resolution niya dito sa harapan ko ay maganda naman at clear. I'm going to unbox Ace LED TV 32 inches. And it cost me for only 4,699 pesos plus shipping fee. I bought it in siya. Anyway, the price of this Ace DK8-808 Aluminum HD Smart TV is 5,429 pesos only. Nabili ko ito ng sale kaya mura. So that's it guys. Sa gagamit nito, happy viewing na lang.